Ang Panagbenga ay salitang Tankanay na ang ibig sabihin ay panahon ng pagpusilak. Ipinagdiriwang ito bilang pagpupugay sa nagagandahang bulaklak ng Baguio at simula noong Pebrero 1975 bilang pag-alaala sa muling pagbangon ng lungsod mula sa lindol noong Hulyo 1970. Ang pista ay nagsisimula sa Kanyaw, isang uri ng sayaw kung saan ang babae at lalaki ay sumasabay sa kumpas ng katutubong musika. Ang pagsasayaw ay matatapos lamang kapag ang mga manonood ay sumigaw ng "Uwag Hoy Hoy". Itinuturing na malaking karangalan ang maging bahagi ng Kanyaw. Timbaban, nagpapahiwatig ng pagiging bahagi ng isang tribo. Ang ginikayan ay ang pagtatanim ng palay bilang pag-aalay. Ang inabaya ay ang pagtanaw ng utang na loob para sa mga biyayang tinanggap. Ang salawasaw ay nagpapakita ng pasasalamat para sa masaganang ani. Oh. All right. Bumalaka kaya kaya, bumalaka kaya kaya, bumalaka kaya kaya, sis bumba. Bumalaka kaya kaya, bumalaka kaya kaya, bumalaka sis bumba.
Panagbenga.